Saan kayo? Tinzay lang. Hoy, sali. Akong wala sila. Sali ako. Bilisan mo. 1, 2, 3. Kami ang top 1 tsaka top 2. Kuya, isa ba? Lima. Ate, picture kita. Ma'am, kayo po. Hindi ka nga. Sige. Sit ka konti. Ay, ay, ay. Konti yan. Sige ate. Uy, ulo mo. Ulo mo. Ulo na. Yan, nakignat eh. Ako rin nga. Wala akong ganun. Sige ate. Uy, nasin yung kasama natin. Ate, ano pa, Oo, pa-picture din. Jump shot, ha? Bulda ko dyan. Hindi ako. Joke lang. Yeah. Mukhang malalim to, ah. Picture mo ko isa doon. Saan? May pakwa ka rin. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Pagod na ba kayo? Ang yabang nito. Mabigat yung bag ko. Walang iya ka. Wait lang natin sila. Kunin ko lang sandali yung